ganito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kayo maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play. Magandang tanghali po muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang first actual law for Estredo number 3250. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. Our first winning number is number 24. Number 24 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is number 18. Number 18 is our second winning number. Pangasinan, ang official winning combination for 12 lottery are numbers 24 and 18. Numbers 24 and 18 in South Coast. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Pumuli siguro natin sa kanya o lagi po natin kakandaan. PCSO, hindi imuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official numbers for 12 moon Lotto Day. Numbers 24 and 18.